Guys, welcome to my YouTube channel. My name is Joey and you are watching to my YouTube channel. Okay guys, ito may makikita nyo mga kanaway. Andun sila oh. Alam nyo guys, pumupunta yung mga kanaway na yan kapag ano, pag bago magtanim ang mga magsasaka dito. Ayan, kung makikita ninyo, ang dami nila. So hindi ko alam kung saan nanggaling yung mga yan guys. Kayo po, baka alam nyo po kung saan galing po yan. Ako hindi ko alam. Basta na lang lumapag sila dyan. Ayan. So, ang lalaki nila. Madami. So, ngayon yun, nandito ako sa barangay Agno, Tayog, Pangasinan. Kung makikita nyo, malapit kami sa bundok. Ayan guys, may bundok doon. Tapos dito naman sa gilid ng kalsada, malinis at ang tubig ay may agusan ng tubig dito. Agusan ng tubig ng mga magsasaka. So, ayan guys, malapit na naman magtanim ang mga magsasaka. So, dito, makikita nyo, dito sila magtatanim ng palay. So, ayan guys. So, ayan, yung mga kanaway, ano yan, malaya silang nandyan. So, kaya lagi silang nandyan, naghahanap sila ng pagkain. At, tignan ko kung makakalapit ako doon sa kanaway. Mukhang wala yata akong daanan, pero ayan guys, susubukan kong bumaba sa bukid at lalapitan ko yung mga kanaway. Sana hindi sila matakot sa akin. Ayan guys, lalapit ako sa kanila. Ayan, dahan-dahan akong lalapit sa kanila. Dito yung daanan ko, medyo maputik. Konting tiyaga lang. Ayan, tiyagain ko na lang maglakad dito. Ayan. Ay, maputik talaga. Ayan guys, lumilipad na yung ibang kanaway. Mukhang hindi ko sila pwede lapitan. So, ayan, ito po dito sa amin. Maliwanas ang paligid dito. Ayan po yung aking tricycle. Tapos, ito, malapit kami sa bundok. So, ayan. Ano na naman ngayon? Taniman. November. So, November pala ngayon. Nagtatanim mga magsasaka ngayon. So, ayun guys. Habang nilalapitan ko yung mga kanaway, ay tumitingin sila sa akin. Mukhang hindi ko yata kayang lapitan ng mga yan. Kasi lilipad na yung mga yan guys. So, ako naman ay lumubog na yung aking paa. Tignan nyo. Maputik na siya. Ayan guys. Lumulubog ang aking paa. Maputik na siya. So, ito ay malawak na bukirin. Ayan, malawak na bukirin. So, hindi na ako. Ay, guys, tignan nyo, oh. Lumubog na yung paa ko. Ayan. So, subukan ko pa din lumapit. Baka sakaling malapitan ko sila. Pero habang lumalapit ako sa kanila, ay nakatingin sila lahat sa akin. Baka akala nila ay huhuliin ko sila. Ayan. So gusto ko lang ipakita guys itong aming lugar. Napakaganda. A better place to live. Malayo kami sa dagat. Malayo din kami sa bundok. Ayan. Malayo po yan. So that is how many kilometers? Around 500 kilometers from my place. So, ayan, lumipad na yung mga kanaway, guys. Lumipat sila. So, pasensya na kayo. Hindi ko sila pwedeng lapitan kasi natatakot sila sa akin. Kala nila huhulihin ko, pero hindi. Pipicturean ko lang sila. Ibibideo ko lang sila. Ayan, ang ganda kasi tingnan. Ayan. So, guys, babalik na ako sa pinanggalingan ko kasi maputik na yung paa ko. Kailangan ko muna magugas ng paa. Ayan. Sayang, hindi ko napicturean yung mga kanaway. So, maglalakad muna ako pabalik doon sa kalsada. Pabalik sa tricycle ko. Kasi babalik na talaga ako doon. Ayan. Dahil wala akong kasama, mag-isa ko lang. Kaya mag-isa ko lang nandito ngayon. Ayun. wala lang. So, eto guys, tignan nyo malambot yung lambot yung tambak.
tambak. Yan, malambot siya kaya maglalakad na lang ako dito sa putik. Ayan guys, ang putik na ng paa ko. So ganito lang guys ang buhay dito sa amin. Ang karamihan ng buhay dito ay magsasaka. Nagtatanim sila ng palay. Tapos may mga tanim din silang mais, mga gulay, at iba't ibang klase ng gulay. Ayan. So babalik na ako sa aking pinanggalingan. Well, Costa. Dapat bangos dito bangos. Dati bangos nga natay nga bangos. Yan, may namatay na bangos. Bangos ay hindi pala bangos yan, ano yan? Hito. So, ay maputik na pa guys yung pa ako. Nalaglag sa putik. Ayan. Kailangan ko nang bumalik sa aking tricycle. Ayan yung tricycle. So guys, ayan. Sana wag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mga susunod na video ko. Ay i-video ko naman ang mga iba't ibang lugar dito sa amin. Ayan, magkupas muna ako ng paa ko. Ayan, dahil na putikan ang aking paa, kailangan ko munang maghugas ng paa. Ayan. Ayun. So, eto guys, dito sa amin maraming mga tricycle. Tapos ito naman yung ayan, daanan ng tubig ng mga magsasaka. Ayan, so maganda yung tubig dito, kaya maganda din yung mga tanim naming palay dito sa amin. Saka masarap yung palay dito sa amin kasi maganda yung daluyan ng tubig. Ayan guys, tignan yung tubig, napakaganda. Ayan, magugas muna ako ng aking paa. Sana wag malaglag ang aking cellphone kasi kapag nalaglag siya, siguradong basa. Tsaka hindi ko mahanap agad-agad kasi hanggang tuhod itong tubig dito. Ayan, hanggang tuhod lang naman siya guys. Alam nyo dati guys, noon dito kami naliligo noon, dito bata kami, naliligo kami dito sa ayan, tubig. Pero ngayon hindi na ako naliligo dito kasi matanda na ako. So ayan guys, papakita ko muna yung aking mukha. Ayan, so tignan nyo, para akong bata dito naghuhugas ng paa. Ayan guys, so thank you so much. Sana wag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, and wag niyo pong kalimutan i-click ang notification bell para sa mga susunod kong video ay makapag-follow po kayo. So ayan guys, tutuloy ko muna ang aking kwento. Ayan, malapit na ako matapos. Ay, yan. So, thank you so much again sa inyong panonood at sa inyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. So, again, this is Joey. Thank you so much and have a nice day. Bye-bye. Ingat po kayong lahat. Salamat sa inyong panonood.